So yung mga batak, at magbabala tayo ng pinya. Ayan, at magmukbang daw silang dalawa ng pinya. At ako yung magbabalat. Yan. Kaming tatlo mamukbang nito. Yan. Si Bayaw, wala na ako. Ay, yung papa niya. Napatalim yung Nakamo ko. kakalat tayo ng basura. Ano? Busog na ako. Dalawang comment oh. Nakita mo siya sa pusuhan niya. Dalawang ulit. Oo, okay. Dahil yan sa signal ko is kaya nadobre. Oh, may light signal. Ilaw pa. Dati pa akong bindor nito. Hindi niya. Kaya kasi tayo magbalat. Yo, yo, yo mga kabatak. Galing! Hindi ko maglagay. Naamoy ko plang, tumitilab na ako. Ano? Talim na. Okay. Dapat lang malinis yung simento doon sa Mirisberis. Ala naman, ang lawak-lawak nun, linisin nila. May nag-comment kung doon ako. Oo nga. Oo. Ayan po, nagbabalat na si Bayaw, mga kanoli. Yan. Yan po. Anim yan.
Mabilis palang balat ng bayan. Dati pa ako nagtitinda. Mabilis. Ganda yung pagtanggal ng mata yung May na ilang sila. Yan po. Yung ganyan. Ha? Yung papa ni Bicolana yun. Nagsisilong ng mga kahoy kasi baka biglang umulan. Tumama yun, pasilip ko lang sa inyo. Ano? Wow! Nakasalan siya ng mga gato. Ay, mga nagamit na sila dyan. Dito na po yung lababo. Oy, lagyan na pala ng bulbintana ah. Mga ate, may bulbintana na. Yeah. Nagpapit ako kong bayi-bayi. Bayi-bayi. Kaya pa kabatak? Malataram-naram yung pagbalat. Oo. Ano, pagtanggal. Ay, hirap yan, natutusan. Paikot-ikot. Kaya nga, batak eh. Yari! Kaya pala batak eh. Adis pala. Iyo, ayaw mo kumuha ng clip? Ha? Ayan na po at Pineapple. Kuya, ito. Pag kuya, ang English ng pinya is pineapple. Di ba pwede pine lang? Kasi di naman apple. oo nga. No. Wala naman muna sa apple. Dapat yan, ano eh. So, kung ang English na kuya, pineapple, ang Tagalog na pinya, mansanas, pinya. Oo. Oo. Pinya ang Tagalog. Tapos ang Wala ka na itatanong kasi naisip din ako eh. Paano pa? Nag-iisip din ako kasi sabi mo, kung ang tawag niya ay pineapple, kasi hindi naman siya apple. Nawala. Kasi nag-iisip ako habang tatanong siya eh. Oh, kuya, Oo. sabi mo di ba anong ganito ng Macau? Ikaw, ano ang pinya? Ay, ikaw muna bago ako. Ang pinya daw po is may isang bata daw po. Basta pa na tayo. Ang daw po Yung kay Lola Bastiang. inuutosan daw ng inana. Naglalabay yung mama niya tapos inuutosan na kunin daw yung brush. Tapos hindi daw nahanap ng bata. Ano ko is, nandun lang naman, hindi niya nakikita. Tapos, yun ko is may nag-ano daw sa kanya, may nagsumpa. Binigyan daw siya ng maraming mata. Ayun, Maraming mata.
ikaw ko, sabi sa'yo. Ano ang kwento ng pinya? Opo. Kainin natin! Ang iksila kwento mo, di ba? Oh, kainin natin, siyempre. Ang haba ng kwento mo, kainin lang pala natin. Imukbang natin. Oh, di ba? Bangin na lang. Oh. Ayun na naman yung ulan. Yari. Si Kuya balat ng pinya. Kuya, ba't inalis yung mata? Kasi pag di yan inalis, kakainin natin, madadagdagan yung mata natin. O, di ba? Gusto mo yung mata natin na marami. Oh. Oh. Ayun na yung ulan. Maambon. Yung asin, nandun yata sa sakyan, no? Nandun? Naiwan yata sa sakyan yung 1 kilo yun. Na, Asin, para na dyan. may na may kulay. Wala, asin lang yun. Asin. Grabe, umulan na naman. Ikaw, naulanan ka dyan. Mayroon pagkasakit. Ah. Ayan, lumalakas na. Dito ang kitang-kita si Kyle Soto na kinakausap ng ating national team. Pero maalis daw ito pag dumating na Nudulaan. Kaya si BJ rito magdakot. Manak, nagkalat ako dito. Ito, matamis to. Hinog na eh. Grabe, parang may bagyo ah. May bagyo nga yung yaw. Igay? Oo. Igay ang bagyo. Ikaw na gumawa ng thumbnail mo? Ikaw na gumawa? Itong sa kaka-upload mo lang? Okay naman. Okay naman.
Putol-putulin ko na. Oo. Hindi, kaya yung ano, yung parang slice ng pantinga. Ay, pag ganyan. Oo. Masyadong lakas. Mukhang pabiyahe tayo, maulan ha. Sabi ni Bunso, Kuya Gatso, diyan pa nagkalat. Bye-bye Bunso, alis na kami. Alis na kami bukas. After 5 years Bunso. Okay. So ayan mga kabatak, ayan. Ayan. Ilagay natin dito. Ayan. Sige, matira matibay. Ayan, sige daw. Matira matibay. Mukbang. Pinya. Nakasip kang sa bibig. Oh, yan. Ilatan muna natin para mapicture. Saka muna. Maganda na sa ano yung kita. Yan. Tinidor? Ay, BJ Tinidor. Ay, Bunso ba? Gusto mo sumali dito, Bunso? Bunso. Tara, mukbang tayo. Inya, dali. Paramihan na makakain, may premium. Alright. Let's do this! Let's do it! Ikaw, yung camera mo. Visit up din siya ng camera niya. Talagang nilagyan ng sili ang asin. Madaya si Bicolana. Nandaya na agad. Ilagay niya ng sili. Yan. Talagang di ko sa kumagan. Strategy ba? Strategy. Yan. Dinurog ang ano? Dinurog yung sili. Yan. Uy, may password. Dinurog ang sili. Pando ko lang. Sige, ikaw na. Dinurog ang sili. Oh, aray ko. Yan. Mukha mo lang pala yun. Yan po part po yan ng pandadaya. Paano manggan ako? Part ng pandadaya. Yan. Alright. Grabe, pinisa talaga yung sili ah. Ay, Alam na, talo na si Gatso dyan. na. Mahina sa sili.
Pwede ka mag-bisday mag-dot. Oh. Banat. Di pa, please magpula sa asin. Kailangan daw mapula yung asin, marami talagang sili. Oh. Wina, Ayan, tira. Right. first tikman mo. Yan ang pinang-ano mo ng asin eh. Tira na. Dito ka, Biggie. Ikaw, yaw. Dito ka. Dito na. Dito. Kala ko dito harap yung camera. Ito lang yan. Oh, sige. Para may iba-ibang anggulo. Yan, sa akin Oh, pala. picture muna tayo. Kunin mo. Para mukbang ano. Ah. Yan, siksi. Kayo na lang. Ah. Ito pa. Mm. Ah. Alright. Yung mga kabikulana, so yan, Dito, let's eat start. po mukbang ng pinya. Start na to. Yung asin, may sili. Madaya. Madaya. Yan na po. Para may to kung makakailang ano kami, makakailang ganito. Si Bayaw, pang isa pa lang. Sabay-sabay ba? Ako isa. Oh, nakaisa na ko ha. Tapos sausaw asin. Hang. Wala ka ng lason to? Wala na. Walang lason to. Nilason niya daw sa vlog niya. Masarap na yung may sili. Iba talaga pag ano yung Iba talaga pagka yung kakapit na lang sa puno. Yung kaya pa? Harap. Ikaw bunso, ako sa sumali. Nakadalawa na ako ha. Landayan niya. Ayo. Dalawa. Hindi daya si Bayaw. Isa pa lang eh. Yan. Tatlo na to mga kabata ko. Bilangin nyo ha. Wala ko nandayaan dito. Langin panlima. Putol yung camera. Putol yung ulo. Manghang. Ito naman medyo hilaw. Medyo hilaw. Grabe. Sulit. Mamaya may sugatan dila dito. Sigurado. Nakasugat ba ang dila to? Depende. Gusto ko yung hilaw. Ito, hilaw, sarap. Masakit nga. Ba? Mapapasipol ka sa angang. May nananahimik na. Ang apat ko na to ha. May tumatahimik na. Ayun ang ating dalawa pa lang. Pangalan mo yan, Chris. Anin? Tumatama na yung anghang. Pagpapawisan na. Ang anim na to. Hindi ko na, pangalawa pa lang. Wala, makakabawi talaga ako dito eh.
Parang iyak na si Kuya Noli ah. Ano ba, pito na to? Bigat sa tiyan. Nung narinig yung langka, bigat sa tiyan, doon lang umpisa. Kasi nga, kaya mabigat sa kasi meron kayo nag-gawin sa... Time first? Time first. 4. Time first. Malala na. Wala na, baliwala. Dinadaan lang sa pawis. Parang makati sa dila. Oh, kailangan maubos yan ha. Makati sa Oh, dila. panlima ko na to. Makati sa dila. O, ba't nagtitira? Panlima. Naglog sa dungo ko sa aram. Bigyan na ako sa hinog. Ayaw mo ng hilaw-hilaw. Pandatlo ko na to. Grabe, mga kanoli. Grabe, 5 oh. May hindi na kumakagat. May susuko Ano na. sabi sa'yo, Kuya? Ha? Parang sabi ko sa'yo, birthday ka man sa umaga na. Strategy lang yan. Kaya relax ka lang. Makati sa dila. Grabe ah. Ang dami sila eh. Yung nanahimik si Bicolana. Magkaalim tayo. Nanahimik si Tahimik na ako. Bicolana. Wala na. Sukat na nila ako. Sila na lang. Nakakaluto ng dila. Sugat na. Namula yung dila ko ah. Ang camera ni ano, medyo mababa. Bicolana. Nangimuko ako. Kasi meron ka, aram mo. Ha? Ano? Nairo. Nagagalaw ka pa. Ayaw ko na. Suko na ako. Sukat na talaga yung dila ko. 25. Siguro madaling araw. So bukas, ano, last day namin, no? At meron lang kami asikasuhin sa Bulacan. Sa kukunin namin yung ibang mga tools ni Bayaw, no? Kukunin namin iba niyang mga tools para meron kami magamit. Kasi gagawin din yung kusina ni, ano, ni Baliti Girl, no? So ayun po mga kanolino, simula nung nag-vlog kami rito, So yun na nga po at ako'y sumuko sa pagmukbang ng pinya dahil nasugat ng aking dila. Ayan mga kabatak. Sila ang nanalo. Ayan. Alright. At ang dito na po ang vlog na